Alam nyo, tingin ko ito po ang story ang kailangan ninyong mapakinggang lahat. Kasama natin si Kuya Danny or Kiko. Kasi si Kuya Danny ay isang counselor ngayon and a pastor. Pero bago siya naging counselor at pastor, ibang klase yung pinagdaanan ng kanyang buhay. Talagang masalimuot. Oo. Kasi si Kuya Danny, he grew up in a dysfunctional family. Pag sinabing dysfunctional, kasi ang storya po ng tatay nyo ay... Yeah, he was actually an ex-convict. Nakulong siya for about 15 years. Ano pong ginawa niya? Ba't nakulong siya? Madami siyang nagawa. Pero I think yung isa sa major cases niya is the kidnapping case. During that time kasi, merong sikat na mga grupo, yung Lowe's Gang. So it's like a mafia in the Philippines. Yeah. Mafia, gang, yung parang sa mga pelikula. Yes, yes. So part ang daddy niyo doon? Part ang daddy ko doon. So nung lumalaki kayo, alam niyo na gano'n ang daddy niyo? Notorious na siyang kilalang? Actually, 3 kaming magkakapatid na made in Muntinlupa. Tapos kaya growing up, nasanay kami na dumadalaw sa Muntinlupa. Pero hindi ko nakita ang daddy ko sa selda. Kasi merong tinatawag doon na living out. So nasa labas siya, meron siyang sariling kubol o meron siyang sariling bahay sa labas ng kulungan. And during that time also, because of his influence, nakakalabas siya ng New Bilibid Prison. Nakikita namin siya sa bahay. So kaya growing up, hindi ko nga alam na preso pala yung tatay ko. Kasi wala nagsabi sa inyo? Like yung nanay niyo sinabi na ganito ang sitwasyon ng tatay niyo? Hindi niyo sinabi sa amin. Kasi nga dahil nakikita namin siya like once a month, so every other month. So parang kaya yung konsepto ng bilanggo, hindi ko alam yun nung bata ako. Kasi especially doon sa lugar namin sa Tondo, Tondo kasi ako pinanganak eh. Tondo kayo. So parang ang daddy ko, medyo famous siya sa Tondo kasi nga marami siyang natutulungan. It's parang Robin Hood siya ng Tondo. So yung people would line up, lalapit sa kanya, hingi ng tulong. So kaya hindi ko naisip na ganun pala yung buhay ng tatay ko. Pero sa bahay, paano po siya bilang ama sa inyo? Yun nga, parang sanay kami na hindi namin siya kasama sa bahay. Kaya lang, pagka dumarating ang daddy ko, mabilis magalit ang daddy ko eh. So, verbally abusive. Tapos pag nagkamali ka, mabilis siyang manakit sa amin tsaka sa mami ko. Walang palo sa amin ng dapa. Like ako, there were occasions na I remember, elementary ako noon eh. Nakita niya ako sa bahay ng kapatid kong isa. Kala niya nag-cutting classes ako o hindi ako pumasok. Pero hindi niya alam, kaya hindi ako pumasok kasi sira yung sapatos ko tsaka yung bag ko. So hindi niya na ako tinanong, kinuha niya na yung sintrong ko, as in literally, palo lang siya ng palo non-stop. So na-experience ko yung mata lang ang walang latay. So from neck down, puro pasa yung katawan ko. Puro latay ng... ang sintron nung araw, hindi kagaya nung sintron ngayon. Nung araw, totoong leather, makapal at saka malapad. Oo. Yes, naabutan po namin yun. Ganon. Tapos yan, suntukin ka, sasampalin ka. So, ganon siya, mabigat ng kamay niya. Naka-experience ba kayo ng father's love? Yung masasabi niyong naging sweet siya sa inyo, tinuruan niya kayo ng, di ba usually ang nagtuturo ng value sa bata, tatay, wisdom. Yun ang wala, growing up. Kasi that's why I resented him eh. Kahit nung nagkaasawa na ako. Kasi hindi niya ako tinatawagan, bihira niya akong tawagin sa pangalan ko eh. Yung Danilo or Danny. Anong tawag niya sa inyo? Ang tawag niya sa akin, Tarantado eh. So yun ang pangalan ko sa kanya. Since bata kayo? Since bata ako. So pag tatawagin kayo, Tarantado? Oo, ganun ang tawag niya sa akin. And then hindi niya ako tinatawag ng anak. Never? Never. Never niyo narinig yung salitang anak sa tatay niyo? Narinig ko lang siya ng anak. Ito yung siguro 2-3 months before he died. Yun. Tapos hindi siya nag-I love you sa amin. Hindi siya I don't remember him saying thank you or I appreciate you. So wala kayong any good memory with your father growing up? Wala talaga. Ang model ng isang lalaki pag habang lumalaki ang tinitingala nila yung tatay nila. So kung paano ka tratuhin ng tatay mo, yun ang magdidikta ng magiging pagkatao mo. So kung hard siya sa inyo, magiging hard din kayo as a person and as a kid. Yeah. Nung nag-aaral ako elementary, I remember I was doing well in school. Kaya lang nung, yun nga, nauibit tas ko, he would hurt my mom.
O kaya yung mga kapatid ko. Pati nanay niyo nabubugbog. There was one time na witness ko yun from the second floor. Pababa yung mami ko. So akala ko tumatakbo yung mami ko, nagmamadali siyang pababa. Yung pala, sinasaktan siya ng daddy ko pababa. And I remember that was the time na siguro 12 years old ako noon. Doon ko naisip lumaban sa daddy ko. Kasi pag binubugbog niya ako, hindi ako lumalaban eh. Ang sinasabi ng mami ko palagi sa akin, kahit anong mangyari, kahit anong gawin ng daddy ninyo, tatay nyo pa rin yan, kayo lalaban, mahalin nyo ang daddy nyo. Pero that was the time na sabi ko, parang dapat lumaban ako kasi kailangan ko ipagtanggol yung nanay ko eh. So, buti inawat ako ng kapatid ko. Sinabi ko sa kuya ko nung niyakap niya ako, sabi niya, huwag kang lalaban sa daddy. Sabi ko sa kanya, pagtanda ko, papatayin ko ang daddy. So, 12 years old pa lang ako, talagang yun na yung nasa isip ko. Gusto kong lumaban, gusto kong gumanti. Eh, ang daddy ko kasi, because of his connections, tsaka sobrang dami niyang kaibigan. So, most of the time, pag nandun siya sa amin, may party sila. So, may inuman sila. So, yun, each time, basta pagpapagalitan niya ako, lagi yun sa harap ng mga kaibigan niya. Sinasabi niya, parang magtanda ako, parang matuto ako. Paano kayo papahiya sa harap ng kaibigan? Oh, sabi, mumurahin ka niya. Tapos sasabihin niya, wala kang kapag-apag-asa, mahina yung ulo mo, napakabobo mo. So, ganon palagi. So, hindi... put down. Put down. So, hindi ito yung anak at saka tatay na relationship na kaya mo yan, anak. Hindi, magaling ka. Yung ganito. Values, walang values. And nakulong kasi ako nung 17 years old ako. Nilabas naman niya ako sa kulungan. Pero sabi niya sa akin nun, marami ka pang kailangan matutunan. So, ibig sabihin, hindi siya galit, pero proud siya na nakulong. Well, hindi ko alam kung proud siya na nakulong. Pero parang sinasabi niya, kung gusto mo maging kagaya ko, marami ka pang kailangan matutunan. Marami ka pang matutunan. Yung sa nanay niyo, anong relationship niyo? Well, ako, yun. Ang mami ko kasi talagang super, super bait. So, siya ang nagsasabi sa amin. I think yung about grace, about love, about forgiveness, ang mami ko ang palagi nagsasabi nun sa amin. So kasi talagang mami ko, sobrang bait. And never ko na-witness na lumaban talaga sa daddy ko. Na dinisrespect niya ang daddy ko despite yung ganong klaseng behavior ng daddy ko. So kumbaga sa bahay, very toxic ng environment. Because of your father. Hindi ka looking forward na dumarating siya. Pero siya, yung naglalaro kami mga kapatid ko, pag narinig na namin yung sasakyan, lahat kami, kanya-kanya nasa kwarto na nagtutulog-tulugan kami. So, yung incident na yun, sinabi mo, paglaki mo, papatay mo yung tatay mo, dala-dalaw niyo ho yun, di ba? Nung 12 years old kayo. Hanggang sa yung sarili niyo ng buhay, parang napariwara na kayo. Napariwara, kasi nga, I think, hindi ko alam kung paano ko ibabalanse yung sinasabi ng mami ko sa akin na huwag kang lalaban, tatay mo yan, kahit anong mangyari, igalang nyo. So, sinusuppress ko yung galit. So, that's why, ang naging outlet ko, bisyo. So, in fact, nung nakakulong ang daddy ko, well, yun nga, nakakulong pa din siya noon. I was like 9 years old, natuto na akong manigarilyo. Nag-aral kayo mag-yosi? 9? 9, sa school. Kasi wala naman, ang daddy ko never pumunta sa school namin. Never akong hinatid sa school. Graduate ako ng elementary, kahit saan, hindi ko siya naita sa school. So, you are not actually motivated na mag-aral. So, ganyan, natuto ako magsigarilyo. Tapos at the age of 10, umiinom na ako. 10 years old? Oh, yes. Ano iniinom nyo? Yung mga beer? Beer at saka hard. So, tapos naman at the age of 12, yun na, natuto na ako mag-marijuana. So, yun na, doon na ako nag-start. Lahat na yan, pati sa eskwelahan. Labas-pasok na ako ng eskwelahan, lagi ako natatanggal. I think yung becoming a violent person, lumabas na siya nung mga teenager na ako. So yun na yan siya, lagi na ako napapaaway. Tapos, ang pinakamabigat sa akin noon, yung 17, I got involved in a murder case. Yan. At 17 years old? 17. Ito na yung time na din na nahook na ako sa shabu. So matagal ako nag-drugs. Actually, nung 12, nag-marijuana ako. 13, natuto na ako mag-cough syrup. I think tsaka isang mali yung inaalaw ng magulang o kaya ng tatay, yung mga tao na sinasabi sa daddy ko, no, paghandaan mo na ng pampiyansa itong anak mo.
So, ganun pa lang. Ako iniisip, di ko nga alam yung salitang piyansa eh. Pero yung mga kaibigan niya, laging binabanggit ito. Pag-ipunan mo na ng pampiyansa itong anak mo. As if, nilagyan na nila ng kung ano mangyayari sa akin sa future. Oo, parang inano nila. Dinefine na nila yung destiny nyo. Dinefine na nila yung destiny ko. Na true enough, parang nung naiintindihan ko na yung piyansa, nung na-involve na ako sa mga kalokohan, doon ko na naisip na totoo nga siguro yung sinasabi nila. Ito nga yun, yung pagpapiyansahan ako. So 17 years old, na-involve kayo sa isang murder case? Yes, ito na yung nag-start na akong maging addict sa shabu. Tapos Kayo mismo ang nakapatay? Ako ang kumuha dun sa tao. Tapos sunod-sunod na siya. Tapos kinabukasan, namatay na yung tao. Sunod-sunod na yon. 17 na kulong ako sa San Juan for carnapping and robbery. Nagkarnap kayo? Nagsama-sama na yon. Tapos 17 din, hindi pa natatapos yung taon na naka-front page naman ako sa tabloid for gang rape. Oh, grabe ang mga nangyari nung 17. Yes. Talagang, So hindi ko naman siya ni-rape. Ako yung pinuntahan ng babae. Kasi may party, birthday ng daddy ko. So pinuntahan ako ng babae sa kwarto. Kaya lang, nung nakatulog yung babae, ang mali ko doon, tinawag ko yung kaibigan ko. So kaya na front page ako. So all at the age of 17 yun. Ano nangyari po nung nakulong kayo at 17? Yun nga, because of connections. Nakalabas din? Nakalabas din ako noon. So pag tinignan ko, nakatulong ba sa akin? Nakatulong dahil nakalabas ako. Pero lalakas lang lalo yung loob mo. Hindi ba? Gumawa ng masama. Kasi nakakalusot pala eh. Alam mong nakakalusot ka. Nakakalusot pala eh. So yun ang nangyari sa akin. Tapos sunod-sunod na yun, marami na akong pasok sa kulungan. Pero more on sa violence na. Sa dami nga, ang dami ng pinagdaanan ko. Ang naging last case ko nung 28 years old ako is frustrated homicide. Parang 10 years, almost 11 years of your life. Yes. Nandun lang kayo sa cycle ng Nandun lang ako sa cycle na yun. dark side Yeah. na crime. So since 17 kayo, parang wala na. Wala na kayong pangarap, wala na kayong direksyon noon, wala Bago na. pa ako mag-17. Wala na kayong pangarap noon. Wala na, pati mag-aral. Ano na siya, hindi ko Ano na lang ang gusto niyo mangyari sa buhay niyo noon? Actually, wala na akong plano nun sa buhay ko. In fact, I have no respect for authorities. Wala akong fear of even being killed. Ano na eh, yung talagang wala Patapon. na, patapon na eh, di ba? At a very young age eh. Ang irony noon kasi, sobra kong ni-nurture yung hatred ko sa daddy ko. Pero at the same time, deep in my heart, I was longing for his attention. Pero kailan po kayo naging ama? Yun na, 17, naglabas-pasok ako sa kulungan. Tapos, nung 18, I got my girlfriend, si Dawn, pregnant. Yun nga, naging magulang kami at the age of 19. So talaga, imagine, wala akong modeling ng mabuting tatay, wala akong modeling ng mabuting asawa. So parang naghanap pa ako ng damay, nang sisirain ko rin yung buhay. You love the way you are loved. So kung paano ka pinakalaki ng tatay mo, parang ganun nyo din palalakihin yung anak nyo. Exactly. So ganun din ang naging... Ganun din. Ganun din kayo sa mga anak, Ganun sa anak din nyo. ako sa anak ko. Ganun din ako sa asawa ko. Sinasaktan nyo din ang asawa nyo ng time na yun. Yes. Pero not as bad sa daddy ko. Pero yung mga anak ko, ganun din. Hard din kayo. Maiksi rin ang fuse ko sa mga bata. Kunwari, nainis ako, sasampalin ko, ihahagis ko sa dingding. So, I was very hard, especially sa panganay kong anak. Ilan po ang naging anak ninyo? Ngayon, 3 ang anak namin. So paano kayo naging ama nun? Well, hindi ako talaga naging ama sa... In so many ways. Well, in fact, lahat ng areas ng pagiging tatay, hindi ako naging tatay. Very irresponsible ako nun. Tsaka sa pagiging asawa, paano kayo naging asawa? Ganun din. Hindi talaga ako naging asawa sa asawa ko noon. Kasi nga, ang buhay ko, buhay binata pa rin. Kaya nga, nakakatawa at nakakalungkot at the same time, lahat ng galit ko sa tatay ko, nang ginawa niya sa nanay ko, yung ginawa niya sa amin, inulit ko lang. Tapos dinisown ako ng mga kapatid ko, ayaw na nila akong pumunta kung saan nakatira yung mami ko. So talagang dinadalo ko yung mami ko ng patago. So, nung dinalaw ko siya one time, hapon eh. So, pinakain niya ako. Tapos after nun, yung mami ko lumuhod sa harapan ko. So, iyak siya ng iyak. Sabi niya, anak, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, sa lahat sa inyong magkakapatid. Ako yung maraming pangarap sa mami ko. So, sabi niya, sa lahat sa inyong magkakapatid, ikaw yung pinakamaprinsipyo, ikaw yung maraming gusto para sa akin. Pero sabi niya,
yung ginawa ng daddy mo, yung galit mo sa kanya, sa ginawa sa akin, ginagawa mo sa asawa mo. Tapos sabi niya, yung galit na galit ka na ginawa ng daddy mo sa inyo, sabi niya, ginagawa mo sa mga anak mo. Tapos sabi ng mami ko sa akin, huwag kang magagalit sa akin, pero mas masahol ka pa sa daddy mo. Ay. Ano naramdaman niyo nung sinabi niya yun? Wala, iyak ako ng iyak. And sabi ko, ngayon naiisip ko, totoo pala yung kantang gusto kong bumait pero hindi ko magawa. Kasi sabi ng mami ko, ayusin ko yung buhay ko. Parang sa tao kasi mabilis sabihin yung ayusin mo yung buhay mo. Pero hindi madali para sa akin. Hindi ko alam saan ako mag-uumpisa. Hindi ko alam paano ako magiging mabuting tao. Di ba? Wala naman nag-guide sa akin, wala naman nagme-mentor sa akin. Talagang literal, umalis ako noon na sobrang bigat ng dibdib ko. Kasi gusto kong ibigay yung hinihiling ng nanay ko. Pero alam kong wala akong kakayanan at kapangyarihan na baguhin yung sarili ko. So, paano kayo nabago? Yun, nung 28 years old ako, 2000, nagkaroon ako ng kaso sa Laurel, Batangas. Ito yung nakasuhan ako ng frustrated homicide. Na ang daddy ko, kahit siya, napagod na rin siguro kakaayos ng mga kaso ko. So, literal, nung nagkakaso ako doon, nagtago ako. Magkahiwalay kami ng asawa ko nito. So, nagtago ako. Pero of all people, ang nasa isip kong tawagan, yung asawa ko na iniwan ko. So, kasi during that time, lagi niya akong mini-message. Sasabihin niya sa akin, I love you more and more each day, and I forgive you every day. Oh. Yeah. So, ito yung time na sobra naman siyang na-in-love sa Panginoon. Ito yung time na naging very active sa church. So, yung small group or day group at that time, lagi siyang sinasabihan, don't give up on your husband, you pray for your husband. So, yun yung nangyari sa kanya. So, talagang out of obedience and love for God, lagi niya ako mini-message. Kaya nung nagkakaso ko, ang nasa isip ko kagad na tawagan, siya. So, 12 midnight, sinundo niya ako noon. So, umuwi kami ng bahay, isang sakong baril yung dala ko. So, dinala ko doon, tapos 3 taon kami naghiwalay, pero parang days lang ako nawala. So, yung trato niya sa akin, yung pag-aasikaso niya, so as if wala akong naging kasalanan sa kanya. So, yun actually yung naging start at saka naging way para din umattend ako ng Bible study. Na-curious ka na, bakit ang bait nitong asawa ko? Despite sa lahat ng ginawa ko. Precisely. Diba? Parang, saan siya nakakakuha ng pagmamahal sa isang tao na parang feeling mo hindi nakamahal-mahal? Tama. Naging unfaithful ako ng maraming beses. Sa kanya? Oo, sa kanya. In fact, yung mga babae na na-involve sa akin, mga kilala ng asawa ko, karamihan. May kumare, may kapitbahay, mayroong kaibigan ng pinsan Alam niya. ng asawa niyo yun, nung time na yun, doon? Nalaman niya nung huli, na-discover niya pagkatapos na yung relationship. Tapos, ano sasabihin niya sa inyo? Siyempre, magmamakawa siya kung pwedeng tapusin, iwanan. Pero pag inamin ko sa kanya, akala niya tapos na, yun pala meron na naman panibago. So, ganun ang naging cycle ng buhay namin. Pero siya talagang hindi nag-give up ng pagmamahal sa inyo. Hindi. So, nung nakita nyo na gano'n ang klaseng pagmamahal na kaya niyang ibigay sa inyo, despite ng lahat ng ginawa nyo sa kanya, na-convince kayo sumama sa kanya sa church? Na-convince niya muna akong sumama sa Bible study. Parang sabi ko nga, sa isang nagtatago, wala ka palang mapupuntahan kung hindi Bible study. There was one time na in-invite niya ako. Tinanong ko siya actually. Sabi ko, anong gagawin mo? Ba't ang aga-aga mo umaalis? So, ito yung dawn watch sa CCF noon. It's every Tuesday, 6 o'clock in the morning. So sabi ko, sama ako sa kanya. So nung sumama ako sa kanya, after mag-message nung pastor, in fact sabi ko pa nga sa kanya, parang may tama yung speaker. So iniinsulto ko pa yung speaker. Tapos sabi niya, makinig ka na lang. So after ko makinig, sabi nung speaker, nung pastor, tayo tayong lahat and then we will call on the Lord 3 times. So yung Lord, Lord, Lord. So pagkatapos silang sumigaw, ako naman parang kinilabutan ako. So hindi ko alam ba't ganun yung pakiramdam ko. Hindi, tinitingnan ko lang yung mga tao. May nakaluhod, may nakaupo, merong nakatayo. Pero kinakausap nila si God, parang nasa harap lang nila si God. So, na-curious ako doon. Sabi ko, ba't ganito itong mga taong to? Kasi hindi ako naniniwala kay God. At pero saka, kinikilabutan kayo nung time? Kinikilabutan ako. So, nag-observe lang ako. Tapos sabi ko, ba't ganon? Parang totoo si God nila.
So I got curious, and at the same time, I believe it was God who impressed in my heart na ang prayer nag-uumpisa sa puso. So I remember, ito yung una kong sinabi. Sabi ko, Lord, totoo ka ba? Ang sabi ko sa Kanya, tulungan mo naman ako. Mayabang kasi akong tao eh. Hindi ko personality yung humihingi ng tulong. Tsaka hindi ko inaamin na meron akong problema. Kasi sabi ko, pagod na ako. Alam mo, nung sinabi ko yung pagod na pagod, nakatayo ako eh. So parang feeling ko, nung sinabi ko sa Diyos na pagod na ako, all of a sudden, parang naramdaman ko yung buong pagod at saka bigat ng mundo ko. So napaluhod ako. Yeah, nung napaluhod ako, doon na ako talaga literal na humahagulgol. Tapos, doon lumabas lahat ng issues ko sa tatay ko. So nung nag-umpisa akong magsalita, sinusumbong ko pala yung tatay ko sa Diyos. Parang first time ko nagkaroon ng kausap na masasabi mo yung lahat ng galit mo sa dibdib mo, lahat ng sama ng loob mo sa tatay mo, lahat ng bigat na nangyari sa akin. Kasi pag binabalikan ko, never ko na-experience yung joy ng buhay. Parang lahat ng galit ko, lahat ng sama ng loob ko, lahat ng nangyari sa buhay ko, sinasabi ko sa Diyos. May napagsumbungan kayo. Siya yung naging tatay. Siya. Yung tatay na hindi nyo naranasan, pinaramdam niya sa inyo. Yeah. Tapos, yun nga, parang sabi ko, ang sarap ng pakiramdam na merong... Hindi, di ba? Ang sarap ng pakiramdam na nagsalita ako, pero ramdam ko na may nakinig. So, first time, na nagkaroon ako ng kausap, na nagkaroon ako ng mahihinga na lahat ng sama na loob at saka galit ko sa dibdib ko. Tapos after nun, gumang yung pakiramdam ko. Parang feeling ko, yung sobrang daming bigat sa dibdib ko, merong tumulong magtanggal. Tapos yun na, isa-isa, sabi ko, tulungan mo din ako. Sabi ko, yun nga, gusto ko na magbago. Gusto ko maging maayos ang buhay ko. Tulungan mo ako matanggal yung paninigarilyo. Yung grabe ako magmura, grabe ang temper ko. Sabi ko, yung init ng ulo, yung pagdadrugs, yung pambababae, lahat sabi ko, tulungan. Minisa-isa ko yun sa Diyos. Tapos pag uwi ko, Tuesday yun eh. Nung maggagabi na, sabi ng wife ko, napansin mo, hindi ka nagmura the whole time. Hindi ako nagmura. Nung araw na yun? Nung araw na yun, hindi ako nagmumura. Tapos sabi niya, hindi ka naninigarilyo. Bigla ako nagkaroon ng desire na magbasa ng Bible. Tamad akong mag-aral. Lagi nga ako natatanggal sa eskwelahan eh. But for some reason, parang na-attract ako sa Bible. So gustong-gusto kong magbasa, gustong-gusto kong na-enjoy kong from time to time, kinakausap si God. Nagkaroon ka ng personal relationship Nagkaroon ako ng personal relationship. Na-excited akong mag-report. Excited akong mag-update, hindi ba? Excited akong kausapin. So, ganun yung nangyari sa akin. To the point na ayokong lumabas ng bahay. So, siguro mga 6 months, 7 months, hindi talaga ako lumalabas. Yung mga kaibigan ko, hindi nila naintindihan kung ano nangyari sa akin. Kahit ako hindi ko naintindihan yung nangyari sa akin eh. Until sabi ng asawa ko, labas ka naman, sabi niya, kausapin mo yung mga kaibigan mo kasi hinahanap ka nila. So finally, pumayag ako lumabas kami. Yung unang labas ko, dinala nila ako sa bar. Ay. Tapos binigyan nila ako ng beer, binigyan ako ng babae. Tapos, kasi sinundo nila ako eh. Pag upo ko pa lang doon, hindi na ako mapakali. Parang may apoy sa puwit ko. Yung ganyan ako ng ganyan. Hindi ka na komportable. Hindi ako komportable. Ganun ang buhay ko. Doon ako lumaki. Ganun ang nakasanayan nyo. As in, ganun ang buhay namin. So, hindi ako mapakali. Tapos, hindi ko mainom yung beer. Tinikman ko yung beer, parang all of a sudden, naging very foreign. At saka, hindi ko nagustuhan yung lasa. Tapos, yung babae, usually, siyempre, pagka gano'n ang buhay mo, manyak ka nga, hindi ba? Gustong-gusto mo ng babae, hindi ko madikitan, hindi ko kinakausap. Siguro mga 30 minutes,
Sabi ng mga kaibigan ko, may sakit ka ba? Kasi nakikita nilang hindi ako talaga komportable. Sabi ko, uwi na ako. Ayoko naman silang storbohin. Iniiwan ko sila, naglakad ako pa uwi. So habang naglalakad ako, again, I enjoyed talking to God. Habang umuwi ako noon, naglalakad ako noon. Kasi wala akong dalang pera eh. Pero that was the last na nagkaroon pa ako ng ganong encounter. So, yun na, na-enjoy ko na yung serving, na-enjoy ko na yung family. So, Paano yun na kayo pala. sa asawa niyo nung time na yun? Nung nagkakaroon na kayo ng personal relationship, nabago ba yung pakikitungo niyo sa asawa niyo, sa mga anak niyo? Yes, kasi noon, di ba, nag-start nga ako, na-enjoy ko yung kausap si God, na-enjoy ko magbasa ng Bible, na-enjoy ko yung mga anak namin, hindi ako lumalabas. Pero ang struggle ko, hindi ko maramdaman yung ganong pagmamahal pa sa asawa ko kasi hindi pa kami hiwalay nung kalibing ko eh. So until pinray ko yun, sabi ko, Lord, tulungan mo naman ako na mahalin ko yung asawa ko, na maramdaman ko ulit yung pagmamahal ko sa kanya. Until true enough, parang sinubukan ko magsabi sa kanya ng I love you araw-araw. Na hindi ko kasi siya personality. Hanggang sa araw-araw kong sinasabi, nabuhay yung salitang I love you. Until such time na sinasabi ko siya, na na-enjoy ko na nasabihin yung I love you sa kanya. Paano sa mga anak niyo? Oh, I praise God kasi napakaganda ng relationship ko sa namin, ako sa mga anak namin. So kahit sa mother-in-law ko, sa in-laws ko, naging maganda yung relationship ko sa kanila. Yung panganay ko meron ng asawa. So we have a very wonderful relationship. Wala silang galit sa inyo, yung dalawa mong anak. Di ba? Kasi yun yung nangyari sa inyo. Yeah. Yun. Inayos namin yun. Ay humingi ako ng tawad sa mga anak ko. Yeah. Talagang yung time na nawala sa kanila, yung time na nananakit ako sa kanila, lahat yun, nag-invest ako ng time sa kanila. Eh, di ba kasi God is in the business of redemption, restoration, di ba? So parang somehow, Second chances. Exactly. Somehow, yung kakulangan ng tatay ko, yung hinahanap ko sa tatay ko, yun ang binibigay ko sa mga anak ko. So hindi niya ako tinatawag ng anak, ang tawag ko sa mga anak namin, anak. Hindi niya ako I love you, lagi kong sinasabihan ng I love you yung mga anak namin. Kaya nyo natutunang mahalin yung mga anak nyo kasi nakaramdam na kayo ng totoong pagmamahal galing sa Kanya. Exactly. Kasi parang sabi ko nga kung hindi ko nakilala ang Panginoon, dalawa lang ang pwede kong puntahan eh. Lupa at saka Muntinlupa. Kung hindi ako patay, nakakulong ako ngayon. Totoo yun. So parang ako naman, wala na akong hindi ko na makita din yung sarili ko, naggagawa pa ng ibang bagay, maliban sa gawin, yung nais ng Diyos na gawin ko para sa ibang tao.